Alright, time check. Around 8 AM. Karating na tayo dito sa boundary ng Nueva Ecija and Nueva Vizcaya. Daming antok, haba ng biyahe natin. I mean, ang tagal ng biyahe natin. Daming antok. So, ito mukhang ginagawa yung karsada. Haba ng pilo dun. Siguro in-overtaken ko nasa mga 1 kilometro. Tawag ito, nagkakapi na nga yung iba. Bumaba na sa bus yung iba. Nagyoyosi na sa labas ng bus. Ibig sabihin, tagal na silang nakahinto. So, yun, nag-prepare na sila. Parang aandar na. Let's go. Okay, time check. 10:40. Nandito tayo sa Dupak Sur. Sakop to ng Nueva Vizcaya. Dinaanan natin itong Dampol Bridge. Ito yung daan papunta dun sa Dampol Bridge. Kaya maliit lang yung bridge pero very notable, kaya pinilit ko na maka-drop by dito. Kasi itong Dampol Bridge, ito ang pinakamatandang bridge dito sa North Luzon. Nasa 2nd century na siya at hanggang sa ngayon ay nadadaanan pa rin siya ng mga light vehicle, mga kotse, ganun. Hindi lang siya pinadadaanan sa mga truck, pero yung mga light vehicle nadadaanan pa rin siya. Itinayo ito nung 1818. So, maya makikita natin. At yun nga, hanggang sa ngayon ay gumagana pa rin, kumbaga. Yan, ito yung Dampol Bridge. Yan, makikita nyo kung ano itsura ng structure niya. Gaya ng nabanggit natin, ito ay itinayo nung 1818. So, dalawang century. Basta, 200 taong mahigit na. So, kung 1818, 2024 na ngayon, lampas 200 taon na. Nakatayo pa rin siya. At yun nga, makikita nyo yung mga sasakyan sa ibabaw, patuloy pa rin na nakakadaan. Sa nababasa ko, nagkaroon daw ng effort to rehabilitate ito pero napahinto dahil kinontra ng mga nagpe-preserve ng mga makalumang structure. Kinontra nila kasi yung pag-rehabilitate daw masisira yung pagiging luma niya, parang magiging modern na tulay. Kaya kinontra nila, hininto yung rehabilitation ito. So ganito pa rin, lumang structure pa rin. Ayan, na sa loob ng 2 taon ay hanggang ngayon nga nakatayo pa rin. At isang notable, ito ang kinukonsidera na pinakamatandang tulay dito sa North Luzon. Alright, Dampol Bridge. Ito ang St. Vincent Ferrer Church or the Dupak's Church. St. Vincent Church or the Dupak's Church was built around 1700. So, isa ito sa pinakamatandang simbahan dito sa region ng Cagayan. So, tignan natin kung ano yung tsura doon sa loob. Ito ang Bayumbong Cathedral or St. Dominic Cathedral. Isa sa mga lumang simbahan pa rin dito sa area ng Cagayan. Base dun sa nakasulat, ang unang misa daw dito ay ginanap noong 1739. Then after nun, inumpisahan na yung mga construction ng simbahan na ito. So, 1700 din ang pagkakagawa ng simbahan na ito. Dito sa area ng Cagayan, kapansin-pansin ng mga
pulang bricks yung ginagamit nila sa paggawa ng simbahan. Siguro yun ang mga ano, yun ang mga lupa na available dito. Like for example sa area ng Albay, ang mga simbahan doon mga kulay itim kasi yun yung buhangin nung vulkan na available na sa paggamit ng construction. Dito sa area ng Cagayan, napapansin ko dito talaga mga kulay pulang bricks ang ginagamit nila sa construction. Kaya mga simbahan dito mga kulay pula. Okay, time check 4 PM. Nandito na tayo sa boundary ng Ifugao tsaka Mountain Province. Ito yung peak nito, ito yung tinatawag na Mount Polis. Yan. Ang ganda ng fog, oh. Talagang ang kapal din ng fog. Hindi mo makita yung parating na sasakyan, no? Tapos, dahil Sunday ngayon, eh, normal sa mga probinsya, walang business pag Sunday. Kumbaga, rest day nila, nagsisimba sa umaga, tapos rest day nila yun. Tahimik dito sa Mount Polis. Parang biglang may lalabas na zombie. Pakinggan mo, tahimik. Kala mong abandoned village. Tahimik. May mga tao dun. Ayun. Kakainin ng ulap yan, biglang maglalaho. Oh, wala sa ulap yan. Pumarada lang pala dun. Pero halos di na siya maaninag, no? Lapit lang nun. Mga 100 meters lang yan. Halos di na siya maaninag. Okay, tara, biyahe tayo. Ingat, ingat. So, time check, 6 PM, nakarating tayo dito. Actually, 5:30 tayo dumating. Nakarating tayo dito sa Vilma's Homestay. So, ang ganda ng bahay nila. Ayan, oh. So, ang nag-entertain sa akin, si Ate Vilma mismo. Sila yung may-ari ng Vilma's Homestay. Napakabait, no? Shout out. So, sa mga katropa na gusto magmaligkong, highly recommended to. Tapos, ito, yun nga, homestay. Siyempre, isang buong bahay ito. May mga utensils dyan. Halimbawa, barkadahan kayo. Pwede nyo magamit yung mga utensils. May lutuan sa labas. Kompleto. Parang isang buong bahay talaga. Tapos sa taas, parang tatlong kwarto yata. I'm not sure. Dalawa yata. Tatlong, nakalimutan ko. So, sa ngayon, dahil nga may bagyo, maulan, walang naka-check-in sa kanila ngayon dito. Solo ko ngayon itong bahay. Yung isang buong compound. So, pamilya lang ni Ate Vilma nandun sa kabilang bahay. Tapos itong bahay na pinaparentahan nila, solo ko ngayon itong buong bahay. Pwede ako mag-stay dito sa labas, pwede akong gumamit ng kusina. Tapos yun nga, yung isang kwarto lang doon, yun yung babayaran ko for 500 per night. Imagine mo, no? Solo ko yung bahay, tapos 500. Alright. Napaka-accommodating pa nila ni Vilma, pati nung mga anak niya, bait, may wifi, pinahiram ako ng wifi kasi wala palang signal ng smart dito. Okay, so tara, kain tayo. Pinagluto din niya ako ng masarap na hapunan. Kasi ang expectation ko dito parang sagada. Yung pala, medyo isolated talaga. Walang mga kainan, ganun. As in, tulog yung isang barangay. Lalo pa Sunday ngayon. So pinagluto ako ni Ate Vilma ng aking hapunan. Maraming salamat Ate Vilma, shoutout sa'yo. Pasyal po kayo dito. Bukas puntahan natin yung maligkong rice terraces. Alright. Yeah.